Kapsat, so nandito na naman tayo sa ating channel. So kung bago ka pa sa ating saan niya mga kakapsat, so nandito na naman tayo sa ating channel. So kung hindi ka pa nagsusubscribe, click the button down below and welcome sa aming 46th Foundation Day dito sa Sumabnit National High School. So ngayon ay nakikita nyo naman, nagkakaroon kami ng parada. At kung saan ako nakasakay, tignan ninyo. Meron ako sariling float. Hindi naman. So kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share. So ngayon, we are having a foundation anniversary. Sandali lang, nagkaka-struggle yung aming king. Okay, so ito na ba yun? Okay, so tapos na yung ating coronation together with the kings and queens. Mamaya, sasayaw daw kami using the stiletto na ginamit namin sa fiesta. Hindi na ako nakapag-video noon kasi parang walang chance na makapag-video ngayon. Kami ay sasayaw using our stiletto. So, tara! Tawagan na kami, sasayaw na kami ng naka-tako. Kaya magsishades kami para matago ang aming kahihiyan. Ito na, naka-tako na kami. We now welcome the teaching force of Sumabnit National High School! Ito talaga ang tinatawag na challenge. Ayan na, lumalapit na, dumatami ang kanilang fans. Ibas!
to subscribe, like, and share. Alright, alright,